Hi everyone, welcome back sa aking channel. So today we're going to make a make a tutorial using again the JCat eyeshadow palette in Santa Monica. So gagawin natin yung parang emerald eyeshadow look. Yan. So keep on watching. Hi guys, so nalagay ko na yung kilay and then yung naka-makeup na ako. Foundation, ganun, pressed powder. So, tutungo naman tayo sa eyeshadow. So, ang gagamitin natin eyeshadow palette, itong GiveLove eyeshadow palette in Santa Monica. For the transition shade, ang gagamitin natin, ito parang chocolate brown. So, ang gagamitin nating brush, itong Jesup small tapered blending brush. So, to deepen up the crease naman, gagamitin natin itong color green na eyeshadow. So, ang gagamitin nating brush, itong Jesup Don't End. So, nalagay ko na yung pinaka-green, yung base natin. So, tutungo naman tayo sa yung shimmer na green. Ito, para maging emerald look. So, ang gagamitin natin brush, itong eyeshader Jesup brush. Then, iminis lang natin siya gamit itong rose and rye, rose water na facial mist. So, yan, nalagay ko na. Ang gagawin na lang natin is i-clean up na lang natin yung pinaka-harsh line no pinaka-shimmer. So, ang gagamitin ulit natin color, itong green. So, this is my favorite color, green. Pero hindi naman yung sobrang ka-dramatic. I can wear green kahit magpupunta lang sa mall, pero hindi ganito. Kasi hindi siya advisable. Para ka pupunta naman ng ng debut or sauna. Then, yung natin, transition shade. So, bibigyan ulit natin siya ng color. Ito ulit na brown. Gagamitin natin brush yung ginamit ulit natin kanina. Para ma-blend yung color green dun sa nilagay natin. Yeah. Then, to highlight our brow bone, so gagamitin natin itong parang creamy shade dun sa palette. Huwag natin gamitin yung parang shimmer dun sa brow bone natin kasi medyo dramatic na yung pinaka eyeshadow. So, parang ililift up lang natin yung pinaka eyeshadow look. Kasi parang overwhelming na kapag may shimmer na yung ilalagay mo sa brow bone natin. Parang soft na pack na glam, ganun. Yan, di ba? Parang nilift up niya lang yung pinaka eye look natin. So, hindi na tayo maglalagay ng parang faux eyelashes or false eyelashes. Kasi medyo dramatic na. So, i-clean up na lang natin yung edges dito. Yan.
Then, para sa lower lash line, ang gagamitin natin yung ginamit natin na transition shade. Tapos, yung pinaka-green na eyeshadow, ito. Lalagay din natin siya sa lower lash line. So, ang gagamitin natin brush, saan ba yun? Itong, para eyeliner na sa gesso. Then, para sa inner corner natin, ang gagamitin natin itong parang champagne gold na color. So, gagamitin natin brush, itong Gesso small shader brush. For the mascara, we're going to use the Fashion 21 Double Up Mascara. To clean up the edges like this ones, we're going to use yung concealer, kay Maybelline Fit Me Concealer. Para mawala yung harsh edges. Ang gagamitin nating brush, itong Gesso concealer brush. So, to contour our face, we're going to use the eyeshadow yung sa G-Cut, itong color brown. So, gagamitin natin itong Ever Belena na parang powder brush. Sa jaw, yan. Para sa blush, ang gagamitin natin yung EB Advance na blush on in the shade of Fig. Gagamitin natin brush itong Beauty Cosmetics Stiffling Brush. Then, para sa lipstick, sa lips, we're going to use the Vice Cosmetics Phenomenal Liquid Lipstick in the shade of Pony. So, for the highlighter, we're going to use the e.l.f. Highlighter or big blush daw. Pero sabi ng mga beauty guru, pwede daw siya maging highlighter. In the shade of Pinktastic. So guys, ito na yung pinaka-final look. Ito ang emerald green eyeshadow look. And then makeup look. So,
Don't forget to subscribe and hit the bell button below. So thank you so much for watching. I will see you on the next video. Bye!